Ang Rancho Luisito Resort ay isa sa pinakamagandang resort dito sa bayan ng Montalban. Ito ang pinakabago at pinakamalaking resort na may new wave pool with ranging river pa. Na dahil sa lawak, laki at ganda ng pool ay akala mong nasa Siargao ka dahil sa linis at lakas ng alon dito. Ito ay matatagpuan sa Sitio Katwiran, Barangay San Rafael, Rodriguez, Rizal. Ito ay mahigit 1 oras na biyahe mula sa Cubao MRT. Mula rito ay bababa ka ng UB sa Lubers Pure Gold. At konting kembot na lang ay nasa Rancho Luisito Resort ka na. Entrance fee dito ay 200 pesos per head kung umaga at 200 pesos naman kung overnight. Meron silang iba't ibang klase at laki ng cottages at rooms accommodation. Depende sa dami niyong magbabarkada. Na sa halagang 500 pesos ay may cottage ka na.
Luisito Resort ay may iba't ibang klase ng swimming pool, depende sa iyong tangkad. Pero kung marunong kang lumangoy, wala namang problema. Meron silang kiddie pool, adult pool, infinity pool, at wave pool. At may jacuzzi para sa mga mahilig mag-jacuzzi. Meron din silang iba't ibang klase ng amenities tulad ng mahaba at malaking slides, mataas na zipline, horseback riding, at quad bike. Pero ang hindi ko malilimutan dito ay siyempre ang malakas na wave pool. Talagang sulit ang 200 pesos mo dito sa Rancho Luisito Resort. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay pakihit ang subscribe button. At samahan mo ako sa aking mga biyahe. Tumatanggap din po ako ng sponsors at collab sa mga kagaya kong biyahero. Kung meron kang alam na magandang pasyalan sa inyong lugar, ay i-comment mo na sa baba at ng ating mapuntahan. Kaya't ano pang hinihintay mo? Tara, biyahe tayo!